Ito yung napadalang email sa subscription ko sa Google Play. Pag-usapan natin kung paano nga ba mag-cancel ng mga subscription para hindi na rin tayo ma-charge moving forward. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-cancel ng subscription or palitan yung payment option para sa mga existing na subscription natin, pwedeng gawin yan at umpisahan sa pamamagitan ng email na pinadala ng Google Play mismo. Ang nagpadala, Google Play-no reply at google.com. Ang pinaka dapat natin gawin dito ay i-click itong subscription. Right away, magpa-pop up ito. Pwedeng i-update yung payment method or pwedeng i-cancel yung subscription right away. Sa pag-update ng payment method, i-click lang ito. At pwedeng magdagdag ng credit card or debit card, maging yung ibang option katulad ng GCash, ShopeePay, Maya at PayPal. Close natin yan kasi ang gagawin natin ay i-cancel na lang. Andito nga pala yung iba't ibang payment methods. Pwede tayo magdagdag pa. Sa subscription, mula dito pwede nang i-manage para pwede natin siyang i-cancel. Before canceling, ano yung dahilan? So, pwedeng ito and then click yung continue. Your subscription will be canceled at the end of your billing period which is March 18 pa. Ngayon ay March 12. Ibig sabihin yan, hindi na ako mag-charge moving forward pero until this date, magagamit ko pa rin siya kahit kinancel ko na siya ngayon. So, cancel subscription tayo. And subscription canceled na. From there, hindi na tayo mag-charge for this subscription. By the way, may mga subscription nga pala na sa umpisa libre sila. Pero after few months or after 1 month, magkakaroon na siya ng bayad. That's why, pwede nyo munang i-test yung app or yung subscription nga. And then from there, kung gusto nyo mag-proceed, pwede namang ituloy lang subscription. Pero kung kinancel nyo siya at napag-isipan nyo na gusto nyo palang magpatuloy pa rin, click nyo lang tong resubscribe. And that's it, yun yung paraan para ma-cancel yung kahit anumang subscription ang binabayaran natin sa Google Play. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next video. Bye-bye!